Boy, ay, masilo ka na ganyan tabi o kain mo. Ano, paro ka? Wala ba? Katindo. Wala, sabi kita no? Do. Lahat. Pero, dua, ito na konti. Ngayon mo daw, yun ako sa'yo masyado na akong malakas dito sa mundo ng mga kadakuan. Masyado na akong malakas. Sumaji, yun. Masyado na akong malakas sa mundo ng mga tao. Kailangan ko na sa mundo ng sila.
Uy, yun. Wala ako mo yung sabi ko. Ito naman po ay. Yung pinagbubuhay ng tata. Yung pinagbubuhay ng tata. Akinig ka ako eh. Akinig ka tata. Uy! Kaya ka dito. Sige. Kaya dito. At ito. Barong pesara. Yung wala ko.
M. Bro, Speed. Uy, sabi. Wala na, hindi. Hindi ko kita. Sisira mo naman ako. Hindi mo yung kalaban mo. Kaya. Oh. May pagkataan talaga. Putik talaga. Ay, bagyo. Bagyo.
Dato ako natapos pa rin tayo. Alam nga may
Ay, ang tinapay mo kung pwede. Hindi kaya nagbili ka ulit.
Bawal ako mag-1. Habang pinag-1. Wala na ba siguro ko rin? Hindi na ako. Wala na. Sige. Ay! Jason, ano yan? Daw sa nalig niya, siya yung Jason na daw. Iwan! Uy! Ay, putik! Mahina. Andiyan naman o. Mahina. Yan sa nasusunod. Sabi ko nandun. Sabi lang ako, ready ko ako na. Ayun ako, pinsanay. Baka alin. Memo. Order lang. Ano pa? Ano kaya? Gusto ko lang. Ulit mo na oh, may lasing. Ang gagawin ko rin. Ay! Wala ko na. Nagregla. Nagregla si ka nga. Si tayo si Bibi. Marigla ko na ni Dog si Bibi. 2101. Ano? Marigla si Bibi. Kahit iba na kahit mga ano ko ba, gano'n lang. Puting black na rin. Ang gugulo niya, hindi na pa rin yung kami na Tracy. Pero dito na ako eh. Alam pa ka lang po.
Ano yung digital? Wala na. Wala na. Wala, kubuka man na ni Gurba. Pero wala naman. Kung sino ko na, sabi mo, hindi ka open na to. Open na to. Wala, kulay blue. Kulay blue plate na. And pinatulog ko ba? Pero ano? Ito, ganda. Ano ko na? Ano buwan? Abi ko buwan. Abi ko buwan. Hindi mo ko naman, no? Ano ba na? Ano na sa natin yan?
Marunong ang boy. Yun talaga ako. Alas nito. Saan ka? Nasa na yung block nito. Okay, dito sa nakalas ko. Pagalan ka, Rabi. Start na. Sige na, mag-dragon.
Talagang ka?
Ako ba na? Para na diyo. Iyo. Iyo. Ano ka kapag ko? Likod mo na. Mamay na ka. Sabi. Yung ka na naman? Yung ka na naman? Kaya ka? Likod. Bumang labas mo. Dilag ako. Ay, wala. Ano nangyayari? Ha? Late nangyayari. Ganito na ka na ba? Ay, ano? Ano na? Ano nangyayari? Ano maninay ba na nakilang kayo? Ganito. Uy, deserve. Deserve. Nilagam ko. Butik talaga. Deserve. Baba, na kayo niya ako. Bobo. Okay, alam. Gusto. Sabi na, di ba ko? Nagkamahera ako. Kamahera ako, ha? Ba't ito mga bubuang mo? Ikinipan mo ako. Ikinipan mo ako, ha? Ikinipan mo ako. Dito, may kapit. Dito. May mga araw ko, kalaganon. Basta natin yung sa tao. Natin yan ang buko para patay yung kulay mo. Isip ko yung sa'yo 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 mo. Tato. Tato ka na. Ano, nagkatulong. Wala mo ka dyan.
Tawanan eh. May mga subscriber ko. Lalo na yung may subscriber ko. Medyo, rapat tadi. Okay. Teka na ako nakawalan ng pakiko nila. Parang dapat. Yes. Hindi ka na makakuha dyan. Hindi ka na makajak pa sa tag na. Ito na pala yung diba? Hindi. Dorong yung sige. Huwag kita na pakunti doon na stop. Guys, mga bubong pala, hindi tayo salita. Pero hindi, oo.
Wait. Diba? Nay, ako gawin ko yun. Ito naman ah. Nay ba? Wala na kita. Okay. Alis ka rin. Step mo, mag-shoot ka. Mag-shoot ka. Puti. Utot ka lang. Okay? Wala po. Wala na ba ako? Sige, sige, bagay. Sige ko yung 5-2. Wala dyan. 44. Leader ka na. Ah, ah. Hello. Ang liit naman ka lang sa tingin. Ay, puti. Kaya na pala. Bukan sa daw. Eh, wala pwede. Nice one, Master. Wow. Lagi daw. Nakikita ko ng Master.
yan. Ayun ka. Hindi ka na mag-inig. Kaya. Oo. Ikaw na. Kaya ang nilinig na talaga. Balik kang balik. Yung hindi sa ano, sa likod ko kayo, hindi. O ganyan. Ganyan. So, ako na rin. Ganyan kita di. Oh, ito na kay Twitter mo. Sabi na nakalagay. Sabi. Wala sa linis. Sa linis.
matulong na ako. Eh, hindi mo na. Kita. Ano ka lang? Yun, hindi. Ako, hindi. Kita bang maulol? Putik ka dakulon. Ako yan eh. Ay, pamaliras na. Pre, Laro na. Ubus ko pa mga pupo. Putik. Natakdagan na. Nadagdag. Suicide. May kita, Jay. Ipinta Ano, na. piso din. Ipinta na ni Jay. Ay, ka, Jay. Jay, di video, nakulon. Jay, nakulon sa B. Dahil ka, positive po, positive. Positive mo. Putik. Tuko. Jay. Ayan, tatanong mo. Dito, tatanong. Putik. Iba ang kita nga sabi. Dipinta ko sa lahat. Ano, Dipinta. piso din. Putik yun. Ang office niya, tatas. Putik yun. Tatas kita dito, taas. Oh, gulo ka pa yun. Putik yun. Putik yun. Putik yun. Ah. Ano, Jay, ba? Nice. Yan, kalaban! Kalaban kiyan! Ito po. Meron pa, Jay? Meron pa? Yan. Tara, pagpasok mo din. Piso sa naman. Napira ka, Jay? Tawag ko tao. Ano, Jay? Isa, huwag kang ginusto. Daog, may platinum sa inda na. Kung iklang, inog daog na kita dula. Tulog, sige. Kita bisa to. Mana sabi kita isa eh. Mana? Eh kita. Sunod ba? Kira.
Book, picture na. At yung kayo ko. Ay, Putik na naka-sniper pala. naka-snake ko lang. Ay, Kami ano Kuya Jake? Yan wala na yan. ako. Ay. Online na ka na Go. Putik ka tibay. Weh. Lagi, kita tayo. Bintang ko na doon eh. Kung itong may go. Iba yung ano, Pistron. Okay. Yo! Ano? Ano na yun? Paano ito nagiging po? Kami, ako kami sa tapos. Okay, tulog. Wait na, Jim, wait na. Hindi kaya ni kaya. Wait na, wait. Putik kayo. Siyempre, pagkatalangka. Ala. Mga tulog ko ah. Ano na ako? Last.
ano, putik na. Hindi pa nga ako lang. Luwa lang. Ano, Je? Makaya kung ba't na ako. Hindi naman kaabot mo kung anong pasuko. Iwan natin yun. Marami na dyan. Or, bambak. Ay ano, ning Pixel. Pixel Dragon. Ano? Pixel. Sultan. Fixin na lang. Sultan. Iwan natin na kalibog. Yurek. Saiman. Hindi na kagibo ah. Waiting server 1. Use. Use. Sa waiting server 1. Use. Log na. Use Dragon. 27. Dragon. 27. Sabit din ka. Ano ganyan? Force ata? Oh, Force. Talang Force. Force Dragon. Sige, pinto na. Bawal. Sige. Yun ang gusto na Dragon. Yun ang mo click. Eh, ang enter. Mas pro click ko mo doon ang enter. Bawal din si John. Sana sa ano kung nandun ka. Ano siya nalagon kung enter. Royalty. Connect. Royalty. Minsan may pagkatarantan ka. Luma na. Connect. Password. Sorry. Tuy. Start. Ready. Ready. Ready the gun. Pili. Wala. Wala. Video. Wait. Video na Ji. Wait. Wait, naka-stay fair. Oo, may nailig. Tama. Inubos ko na para sa inyo. Diba yun, Ji? Siguro ko na kayo. Retiro na Ji. Tayo.
kayo. Oh, good. Malambat na ba nila? Ano na ba nila? Akong binalakan. Di ba yung sige? Okay. Yo! Laig ko! Ay! Ah! Doktor! Ay, kung ba sige? Dapat ang karikyo, bawal dito. Ay, bawal sniper. Kaya na, Bawal sniper. Alampasan. Di ba yung sige? minat ka ng payo. Ang ba daw? Yo! Sunod-sunod. Hindi, taon tong sige. Ikaw ang nuloko mo. Tawan, na. Ito, nagkakataon. Ya, Yeah. palagaan, sabi mo na.
Okay. Say. Ito ng buwan. Member. Ito lang. Ito ko mag-ano. Nararoon na siya. Yung sinumber lang ano yun. Anong siguro? Siguro siya. Bakit na ito yun? Bakit na ito? Bakit na ito? Hindi ko pa. Kaya. Okay. Kung anong mahilig mo din, yun ang makulit. Edit mo cellphone. Tapos isin mo sa ulo. Giling-giling. Giling ang ano. Ako nga, joke. Yun naman, Jay. Wata ang ka, Jay. Kada lang. Hindi yung kapalit. Ang cellphone. Ang ganyan. Mga bunto. Kurang pa ganyan. So, durudog ko. Tanang kumpaan ko. Madarabulan ko na. Ay, putol-putol. Pero darabulan. Kaya mo lang ang cellphone, mahanap ka kayo. Tapos send mo sa ulo. Message ko. Nagwarit mo din juga. Juga, no? Okay, tayo tayo. Tinawa na sa pambakal. Ay. Huwag mo na. Sige ba? Tinawa ko na ba kasi ang parta? Yan, di mo na rin ko.
muchacho. Ako pa ito eh. Ako pa na lang. Masin ba ang sabi din yan? Ganito, ne? Ayun. Kasama itin. Itin yung mga legislative na loan kaya. Sawan. Ganito. Iba. Ganito. So yung panadalagan pa, hindi nga sa kabangan. No, nag-master na lang kita ko. Gusto, turi. Hindi mo na. Gusto, kung Ipakawan ako. Ay, Ano nung pangalan? Naglagyan mo. Labas. Hindi mo na labas. Iyo! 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 Hindi mo na labas. Mas talaga mo. Di-bluetooth mo daw sa Infinix Smart. Ito yung nasa. Di ba mag-film? Sino ba TikTok na? Ayun, okay. Ay, TikTok. Teka lang, parang
Makatitay ka naman hindi ka. Diray. Okay lang. Sir. Yung mo din nag-F1 ini. Ali yung muna ini. Tingko. Daro mata na. Ano waray gua? Ibu kamu na. Lagi kau gak. Si Jimmy itu si kamu taga. Robot ko. Kasi punya kape, bisa. Kasi ko, ang pukul na naman, yan. Oo, na kasi ito ko siyo. Kung bakit ako dito, nagbibigay niyo. Sabi ko nila. Umiilan ako, may na ako dito yung paano baganda ko na naman. Very good lang. Pwede na makain manda. Kung wala, nagkakaroon na nagkakaroon ko lang. Ito yung bago. Bakit ako tumibig yung ano? Wala ko ang saga. Pwede ka makain ka. Bakit? So, kumusta na ang waray? Nagawa na kita. Nagawa na kita. Ako kapag mo. Hindi. Mami, good job. Hindi ako makasabi. Hindi ako makasabi sa akin.
Dapat isang kasi alam ko, dapat sa gabi kayo kami. Kami po. Gampang kanti si baga. Gampang kanti si May. Ang galing, lalo. Dahil nasunod mo pa. Try mo na yun. Sinabi ako, ano, basta yun sa pagkagat mo kang mga alam. Sinabi ako pa sila kasi kung mga Hindi mo ko sa pinig mo kay Google. Asan ba ka? Pinagoy mo kay Google para. Hindi ko kita makalo. Maayaw ko kahit ko kay Google. Inilutan mo. Sa Togo Bay. O, binta to. Pero, ang mahal na. Siguro mo gawa sa nagkaroon ka. Hindi pa, dahil mo. Hindi lang dito. Wala ba nga yung pwede ka tupi? Wala ko, di ko naman takot mo ako. Jeb, siya sinagot mo. Dahil man, Jib Ruben, Jib. Kanda na sa Jib dami. Jeb, makakalaman. Ayip ka. No, may what, Jib, no, pero kagi. Ang mga nagsipiyo. Umuwi ka na, sige magagaton. Bullshit ko. Ikaw tutubog na, yun ka. Aga na aga. Ipagdaman nga niya ako. Sityo to kami. Nata. So, hindi pa tayo sa rin. Kaya dito. Uy. Ayaw ka to, di ba? Kasi ako din. Ikaw, siya lang ang Uy, wala yung titry na ako. Ano na ako? Yung spirit. wala, patinigin mo yan. ha? Ay, kasi, kuya ko ano, nag Ano? may klase ka magagawa. Tapos ko, nag-iura mo niya. Kasi naman ang nag-mail niya, hindi nagkaram. Yung madam, pinapapipray, kasi makami na nagdabot. Bad mo, jet ba sa nagdabot? Bakit ka nagdabot siya? Sityo nga yun nila. Madala ang tawag. Tapos ano, ma-skill ka ba nga ako? Hindi, madala. Bawa ko na ito. Uli. Nabatong ko man iyan. Kuldi nga ni, makuha si mga ba? Jody. Mukha nga all day. All day ito tama. Alangan mo kung kamaaga. Tapos ano. Nauli, ako mo ado. Di ba kagay kawayip ka? Kaya nga kailangan magbarang dito. Anong ko nga? Uli yung urot yung kangayip na kung anong sira. Sira man yung kangayip. Ano nga ning sira? Sira. Anong abot na sira? Anong sira iyan na pinaro? Polis yung lubi pala no. Uy. Wala duda. Tanga yung lupin. Dati akong nag-evaluate. Sa ano, sa tawang USA. Pagkasubad mo, niliwan mo, garo ka na. Anong barakuda? Mas magkabalo ng pagsimban, magkabat pa yung sa iyo. Marwa. Nakanwit ko na yung sugma. Ang sinisugma. Pinalago. Pinabuto. Nagkaroon ako kuman. Uwi ko siya. Hindi na yung duwag. Wala pa. Iyak ang 2028. 2022 yun na ako. Wala. Ang
Yun ang ganyan, 2022 pa na dapo. Ay, ito na, kapag natapa yun, hindi na Kami, ako na, Afrika iyan, buto digdi. Balik kami dyan tugma. Ano no, hapon, tapos agamitin ako. Di pa ako nilakad dyan. Nandun daw ako sa Bakit ka nito si Madam Petunia? Pag di ko lang, di ako maklase. Mabur ito. Dari, pero mo, di ako maklase. Sama paano ako maka-Euro, may nito ka rin sa tabako. Hindi ako makalit ni Snow. Ang lahat ko nga, mag-ibungan ako dumang sa Europe na ano, Tigmaylo. Kailangan ko kong bigday. Bugamurag kung di ka na dyan, no? Gayo, no? Itong dalita. Ay, ako palang kalag pa sa iyo, buwa. Kasi yun, ako kasi ano, si nagibukaan. Justin Anastasio. Justin Bieber. Wow, yan. Sino ba mga niya? Hindi ko sa akin. Mahal Makusugin sa pambabaan. ay, yung mura ko na pang mura ko na pang panituan. Yung yun no. Hindi ko rin ito nga. Nakadyaga ka. Mura na din yung kami. Yung pagpabigat na kapit. ang gamitin mo. Ano, sa buhay nga ni. Ikaw, Kailangan nito na. Pwede. Kambong pa din. Pwede din kung maganda magbigay. Ito lang ako lang. Una pa rin Utang nga, nakulong pala na. Ano? Isa na lang ang bubuhay. Hindi ka na mabubuhay. Paano? Marap siya ka kabusaga. Mapasit dulu sa ito.
Baba, di ka disada. Yeah. Hindi ko kumula. Wala din. Ah! Madami na. Hindi ko ako nag-score. Ano? Ito, ikaw, may tamahay ka ba rin lagi? Uy, nagulo. Ano lagi mo? Wala ka. Huwag ka muna. Okay, wala. Hindi ba ka sinagalo? Ano? Kuya, nasa iba din. Kuya, Ano ba? Ano? yung tulungan. Bang! Okay, hindi ko. Kasi kami,
dyan. Ano? Hindi yan sinulit ko parang basta dyan. Hindi mo alam yung baka. Oo. Hindi ko alam basta. Diba, next one dyan. Yung tao, mabibig ka. Anong tayo? Ito nga, tapos na gamitin yung isip ko. Di ba pwede mo? Ito nga, ipagya mo na po po, na mga po po, mga
Tapos, ano, sulit. Pagkanya ni Paulo. No, patagang tao. Yan, hindi ka ba daw hilingaw? Iyo. Blood? Eko!
class talaga mo. May miso.
Aking sinabi, parang ang hangin, nasa, ayun mo
wala sa ano ko.
doon na sinabi yung si anak si Kaya. Hello. Ano? So, beach, yung nasa pagula, pag naglayo mo na yung mga muna na. Ina, yung ay mga iba ang balaki bago ng mga ikaw na siya. Ada si din ang klasiko ang ina.
Apa ya, Kak? Gimana ya? Betul. Boleh kita. Ya, pakai itu. Nah, ya, pakai. Iya.
Yeah. Always bye. Always bye. Parang mo na po doon. Kapag mo lang binigyan. Para kailan sa na kapag na Pagbarang ganyan po tayo. okay, may Facebook kami na rin masakla. Kalabas ah. Kami ba, be? Kami kami. Hindi ka lang kung baka. Dahil ko yung mga sino nakatago dyan na luma na. Ito itong nakatago na lingkong. Ini yung marami na ito. Dahil alam mo kayo ito yung bilang. Para pamilya ko. Hindi mo kang kapa. Hindi ka nakakaroon. Manap na yun. Tapos,
Yung silpil pa, no, nagulo ka mo mag-aarapin. Yung silpil pa nga, iba yun. Anong iba yun, nabi? Password. Baka naman kung baka Ay, naka. Wala mga pinirito pa. Maganda yan. Magiling ka sa tigulong. Lawan. May kape pa kita. Nakawa ka na ako na iba. Hindi masarap na ito. Meron akong awa ka na kasi. Ano nga? Ha? Hindi. Ayaw nga ba ang nakinte? Ganyan. Nakabis yun.
This side. Ah, okay lang. Ah, Hindi ko man ako tradisyon mo, pero Okay na.
Normal nga na ito. Pag ako yan, para pwede ba? Hindi, at least, wala yung mahal. Pinikado na nga, hindi ka bawal, hindi rin. Inuntik. Oo, pero dito. Hindi, nagkakalay pa. Putulong na po yung bahaw. Ha? Ay, hindi ko wala. Ling na ito. Ikaw ko talaga yung Una yung baka pinakanta. Una, ano ito? Wala ko ikaw na ito. Hindi ka na. ikaw yung ako naman. Ayaw. Sarap po.
Yung kuya, teka lang. Nawala ka ng mga bro. Katlan. Maliit lang, chip. Gusto na nga ba kay kuya? Di ba ka ba? Wala na, wala na po. Wala ka. Pila ka na. Ito. Ito ka na. Yun, yung more. Goodbye. Hello, pa. Anong lupa pa? Ayan o. Okay, galing sa ano. Uy. Ano? Right, Theo. Okay. Auto ko lang sa'yo, kuya. Nasa road, tapos sa board. Pwede ka. Sa board. Open na. Pwede na ako. Yun na. Ikaw, magka. Bibili ko ng ice cream. Yung sabi yun, tinakit na tayo. Bayo ka. Hindi ka nakasaan.
May piyong ko dyan. Baby. Gas-gasing kayo. Ay, lugar na po.
Probinsya po. Oo, ano po yun? Mali po. Kasi mga nagawa niyo yung hindi ko ito bisa. Bisa doon sa pangarap niya sa inyo. Ang baka daw sa inyo. Ano ko? Ano yun? Duruwo, duruwo. Ano yan? Ha? Sino kaya yun? Jadi pas bilang kalau puji, aku no, Jim. Yun ang mga dito sa ano. Puji. No. Talagang mga pinipin ako. May din na siya ba? So, may dinero ko. Baka may dinero. Mabili mo kay ko. Ayos na na. No, give mo na.
ba? Hindi, Angie. Ayan o. Ibo na yun. Neighbors. Oh, tapos ano. Okay. Hindi kayo. From ano? From one? Sige na sa outlet pala. Coronet. Ano? Coronet. May ano, Royal Coronet. Ano? Ano na, G? Develop no. Sige sa G.U. Pwede po ko lang sa mga. Dating ano yun? Wala, balik. Ano na, G? Hindi ka makapag-brad? Hindi. Camera ko. 13 na yun. Kulang ka. Stella. Utang ka ng mga Ako. Dalawa nga ni. Ang ito ng silbi. Uy, putang na kapag nagdalayo. Ano kami? Ano ang kanyo, royalty? Kaya ano ni Balls? Orus. Kaya pila po. Sige. Sobrang dapat sa naan.
Putang table. Pagdada yung school sa'yo, nagsabi, ha? Sabi. Tok. Ika, hello. Ika, nabit namin ko, bet. Ika na ba yung Ako na mag-keep. Ito. Nakikigay. Ne? Ano naman? Ne? Dalawa? Ne? Turuan nun? Oo, ibili-bili yun. Ha? Turuan? Ano naman, Jin? Roger, ne? Ne? O, turuan mo sila. Hindi ko na, sa mga breeding yun. Ika na yun, pinamapit. Anong bet? Ika na bet. Sino? Pilipin. Eh, boy. Puta kaya nga, maipilibig. Pilibig na daw pinantaro. Pilipin na kaya. Pilipin ka. Pilibig daw. Dua. Ay, manok pa. Yung sukulong ng gilid daw mo. May manok pa. Wala nga, parang nagkasama na eh. Yun, sige ka, tipo. Kalakana ko lang. Ano ba yun? Wagag, wagag ito. Gutsi. Ay, di puta kasi di mo dahil pinagi dito ko sa iyo. Ingrediente ko sa iyo. Di ba ka? Sakay ka. Mga. Lagi ikaw kasi di mo inahayo. Kumbakan sa lalaki mo yun. Yan. Kumbakan sa lalaki mo kalayo. May bangat na ha. Lodi kayo. Yung bata? Kunahay, hindi yun ako kunahay. Kaya walang plano, ako pinakalan ng bumbuhay.
Ay, chat. Putang na, hindi ko na ilinagiginig ko. Don't go. Don't go take that. Hindi ko na pati ko ito. Ay, di ko na kasi mo. Sige, wala naman ako na. Hindi. Kaya tayo. Hindi yan naging sa bisag. Hindi yan naging sa hotel lang. Basta. Pwede ba yan? Yun, makapaka yun, makapaka yun. Makapaka ka na i-refresh mo. Ay, pwede mo mag-yun. Yun, yun. Mas mag-open, mas mag-open. Yun, say. Hindi ba? Nagsabi na ni Dio. Ah! Hindi. Walo, piso. Pisos? Lagi na sa balak. Ito buko, piso. Walo. Ayun ka. Udah jajan ni gue bunyi. Gigi. Tok kita. Dito na mga buko ko. Hindi naman nagmano si. Ganda mo. Pak! Yan ko daw. Okay, aray ko, puti ako, puti. Ito na sige na. Kaya. Sige na sabi. Talaga sila. Sarap ka naman sunod o. Ay, putang mga... Ito.
ng duwa, tabi yan. Ati. Puta kang hayop ka, okay. Di ba, what? Kumain kong badin. Sakir naman ako. Mas mabait ang ano. Sige ba yun? Ganun ka, ganun ka, ganun ka. Ganun ka, ganun ka, ganun ka, ganun ka, ganun ka. Ha? Ay, kung ganun ako. Click mo yun, click mo yun, click mo yun. Iwas na, 17 na siya. Click mo na. Click, click. Click mo yun, click. Iwas na, 17 na. Ikaw mo sa payabit, ganda namin, di ba? Uy, puta na hayop ka. Napayo kita ba? Next time. Hindi na makaigo. Puta ko po ni Pine. Ay, God. Wala ka po. Puta din na ego. Yan. Susunod siya yan. Uy. Puta na daw. Ares, ares kita din. Sabi, aigo. Hindi na makaigo yun. Pinayabay. Hindi na makaigo yun, man. Naglagatak ko Uy, ng uy, buhay uy, niyo. uy. Uy, puta, tumiyon ka. Aigo. Yan. Ano yung puta doon? Ano? Hindi naman. Lulot na ay Chinese speed niya na isa rin. Mga Puta doon.
Ayaw ka, okay. Ito. Lagi yan to, ayaw. Ito ngayon. Ito. Right turn dapat. Ano mo gano'n? Hindi na wala ko orang pwede yung pagkakawal sa sumunod na Uy, yun, COVID, yes. Ay, ganda na po. Ayok ka din ka. Ano ka ba? Eh, Ano pa nga yung daan? hindi yung ayos si ano. Ano mo ba? Wait ka, ano na ba? Sige, kung ako na. Pak! Ang ayos ka. Pero what's that si you? Wait, ano ito? Hindi naman si yung vlog. Oras na yun. Oh, hindi naman sa nabaga. Yung ba si problema sa ako. Kunin kaya ang ano rin eh. Ang ayos si Hindi ko na yung taga mo ayaw. Hindi ko ano yun. Ay, putang na yun. Nasa rod sa rod. Tiger Shark. Gusto na kasi, taray niya. Bakit ang hindi yun hindi? Dalawa. Wala ko mag-hero. Nag-iba dito na ako. Ang sabihin, Uy! Ito mga hagit na kasi ito mga pagkala. utang din na ako sa CCD. Ah, okay. Tapos kayo, yung Ikaw magagaling dyan. Dito ngayon. Mananapit.
Ako no. Ah! Sige, sige. Dalag-dalag ka na. Dalag-dalag. Dalag-dalag ka. Uy, parkour. Uy. Hindi na ikaw. Punta ka. Puro karawan. Pero sa nakligay. Ay, lang. Hindi ko pa na. Mabayay na. Mabayay yan. Ay, puta mo. Nagtubok na. Ano yung talaga yung sa ay, baka mo pala pa rin sa live. Nagpala si Pat. Ayan. Panginoong Patrick ito. Papaka, mas dito. Yan, nagpala. Basta na nga. Kasi di mo yan ay yan. Yung mga di ba hindi na hindi ko lang. Nasabihin, nasabihin, nasabihin. Uy, easy. Ganang sasabihin. Sige, nasi Priyo, sige, takdagan, nasi Priyo, takdagin na. Hindi ko na nga, hindi na, Mantikor. Yun yung mantikor. Ako naman, Pat. Pat. Okay. Nalaman ko dito eh. Agad ako tayo Madrid, kumahay yun. Sige, sige, hila pa yan dyan yun. Luto, wag. Hindi naman magan na. Yun, yun, yun. Yun, may hila pa yan dyan yun. Pakasama ko lang. Ay, puto doon! Tulog din na! Iligal lang! Hindi, ay, iligal. Tatanong ka na lang. Ay, puto na rin. Yung Digi, yung Digi. Kasal sa mga, kasal sa mga. Ay, di puta ka nito. Ay, ikaw. Malayo ka putak mo kami. Bobo, bobo, obe, bobo. Bobo, obe, kahit ka. Hindi na pala ito.
Yun na yun. Mga kaso, mabuti. Kung mabuti ka, Ayun. hindi mo sa mga American ay wala sa mga. nagdating sa sige. Ito na mga. Nawala ko yun o. Ay, wala daw. Hindi tignan po ito, nag-aitaro mo naman sa Islam, sa kami dito. Nawala. Nakabot mo yung kwento mo. Ako lang ang right pala ni Dion. Si Oben, hanggang sa ka! Papalas ako. Yun, ano yun, ano yun? Boss. Boss na ako. Wait. Ay, puta ka. Sabi ano, Yug, yug. Yug, yug. Sige, sige. Ganda daw ko. Ganda daw ko. Sige. Sige, ganda daw ko. Nemo naman. Nemo, lulupas. Nemo, lulupas. Yan. Sige, yan. Hindi yun, hindi yun. Nanalo. Alayo, yo. Musta ka alayo. Anong gagawin? Abot yung dali yun. Wala akong tubig. Abot na yun. Wala akong tubig tayo. yun, di ganito. Maplasti yun. Ay, pato, kinapo pa rin sa bumbang. Sabi na lang na yun. Napok siya. Pulpos. Ito talaga yung mga iparanyo. Oo. Pagkilitikan. O yun ito. Yung instrument na nakabit. Iyo. Kritika. Ito na yan, no? Mahal na din yung wag na. Ay, puta, Ay, putang ina bullshit. Malawas na si Dion. Bigo! Nagano pa rin kami.
Ano pa, ipiran? Ipiran, ano gusto nyo pa? Tara na, org naman. Yung na. Pero ba yung nilipit? Pero ano kaya naman? Hindi boy. Hindi na po. Pero mga talugan sa Cebu ka. Eh, pala di ba ta? Naman, di ba ako Ay, ba? doon, sige, doon, karawa. Ayan ito. Hindi magtao. Hindi man ganin nyo, hindi mo yung mga ano, maaalit ka rin. Pwede ano talaga ba ito? Yo lang nga, yo. Yo, buyong-buyong nga niyo. Malit kita kanina, nakalibin nyo. Bakit? Yara mo na ako. Uy, Ay, ba? natin, bossing! Woo! Woo! Ang gana. Puta may ano ka, pilas si CJ. Kikana nito. Uy, duwa, gusto na ko. Sige na. Ayun. Room niya, 34. Yeah. 82. Mas bangsa daw. Ay, bangsa daw. Sakto. Sige, oh, patagal-tagal yung oras yun. Hindi ka mag-drop yung kubayasa na. Oy, stop. Nakina. Nakina. Ginalagay na. Tuloy na nga, pinag-iwan naman ako. Ano yun o? Sabayin na yun o. Wala. May mag-glass dyan. Sigo. Mag-loss yan eh. Plus pang suwayo. Nagatang suwayo. Nakapasok niya sa mga pinya. Makati, oh. Kasi yun talaga. Uy, puta nga ito. Uy! Narapatan ko siya! Sakto. Anayo. Tangan! Barangan. Uy, bumbot. Yes! Yes! Naglasot ka ng gadayo. Ako ng boy, kasi yun. Dito yun, nasa saibot. Oh, payo! Hanggat sa puno na payo sa ayo.
Gusto ninyo. Pag-video ay hindi. Mapapayos talaga sila. Oo. Ano nga na mo, tika, Ben? Tao ka pa? Ha? Dito ko may tayo. Ano ito, Jay? Puta kami. Hindi ko na, uy, record. May isang buhay. Uy, yun, di yun na. Kalikaran ako dito. Ay, umagat sa paralang bata. Kayo, katamagan na kami sa oras. Yan, una. Nag-time ka nga si ano, si Abi Ben. sa oras, mabubuhay. Puro ka na kaya. Hindi ka kayo kayo ba? Nabuti ba? Uy! Bang! Nag-aluso kayo ka nga. Yo. Bakit ako nakuha na nag-close ng phone dyan ba mo? Yun, yun sa bridge yun, di ba? Yan, ganito. Sa likod ka na, Bet. Tangina ka? Ikaw ang mga Sige. Oh, nag-siya! Nagkasama yun. Puta talaga nga yun. Ito. Oh my God! Halos na yan. Zombie yun, mga milik. Uy! Ano? Mag-aaratok si Ma. Huwag na ako nagkasumay. Ayaw rin naman sigan. Ha? Atin yung nga yung para sa bugo. Dahil kanya ako, nandudulunod ka. Napunday ka mo, takday ka mong nagana. Sabat mo, Jay. Ha? Okay. Dahil mga yung nakakasago, yung mga pugo. Hindi na dapat yung brad. Yan ka, mga bobo. Hindi yun. Ha? Ha? Chat. Uy, puti. Ito. Burnout. Wait, light. Ratapot! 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 Natututay kita. Lalakapot! Natututay kita. Uy! Okay. Ratatouille. Bobo. Pina-right click na si Bobo. Hindi ka. Wahayip na Mumbai niya. Ruwas na kami. Puta talaga nga. Bang! Tayo! Wala ka tapat mo. Okay.
Ay, kawan si Ubit. Nakajiji ka. Dapat, Hindi ka mo magbaba na bait. Kahit kailangan, kahit saan, kahit anong oras. Bobo, bobo. Papasali ko yung malaki siya. Punta kaya nga yun. May nagsumbok pa ako ng sa ngayon, boy. Itcha to, buwang ka. Ah! Ano sige? Sige. Ano sige? Mga bubo, Sige. ilang gusto rin no. Ano to? Score niya? Score. Score ka. Yung, pakap, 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 pakap. Ano ang dami gusto? Ano, G? Okay lang. Ay, pito. Pero, Ay! Baka. Okay. Ginawa mo? Okay. Naman na, Elaine. Umayos ka? Hindi rin tapos ay ma-reflect. Pagkita na ako, sulo na ako. At sa tayo, ano ko sa layo? Open ba? Ay, ang kahit yung bula. Sinalo ko na. Sige ba, binisiba po ako ng tayo. Sige ba? Bibigyan ko naman. Hindi na sila pala. Sige ba? Ikan mo! Oo, manapin. Malapit. Sus! Headshot! Likod! Magdi sa gilid mo! Yan! Headshot na naman again! Ano ang bubo? Ano yung bubo? Ayan! Yan! Yapin Hindi! yan! Hindi! Hindi bubo yan! Nakajijigan mo siya. Nag-arm siya. Ako na yung ship niya. Saan nga yun ba? Saan ba gusto mo? Ito, nalagay dito. Lutay mo. Lutay mo, nalagay na ayaw. Ay, nga. Nagdidiretso ang apil mo, Badel. Alinin! Pito, ano yun? Para ba tao yun? Ano ba? Pwede ba si Baboy ah?
Hindi na to. Ako mo ito nga. Ayun. Ayun ako yan. Iba up. Royal 3. Royal 3. Ano na? Ano? Yung kasi ko. Ito mo. Hindi ka na. Hindi ka na. Makamor ito. Sige nyo. Nabubulit ka. Sige ako ito ka na. Hindi na akong doon. Sula ko. Hindi na ako. Hindi na ako. Ulo ng puspay. Kaya mo to. Lugi ka mo kay Makpuli. Ulit yung ako. Nagatot ka ma. Nagatot ka. Ma. Ha? Performing. Eh, ba't mo? Nagatot ka ma. Ano? Kaya puta ka nga ni. Anong dahil ngayip ka? Maluya ka. Nagatot ka. Sus! Sus ang buhol. Kaya kung sa emoji mo may bag. Mga mamumuta kaya mga maangas. Lumangan sa bubo. Ayun, nag-i-repeat lang mo. Ayun, mga ano na mga... Hindi puta. Puta, kumakuan mo pa. Ito talaga. Ayun, Ulog na. may repeat talaga mo dyan. Para ko no, ikaw, mga Hindi nga nag-parkour. ano pa yan? Kaya mga marapalo ng Marcelo. Marcelo nyo. Ayun, may maniso kaya nga na nating katapos ko. Marapalo ng mga... Tagdama, kung mamartiyan na nga, tapos lang. Ako sa kumanyero, nagdadrama. Maalas niya. Uy! Mamahit ko ganun ako nito ba? Murag ninyo. Wala mong gawin na Kailan mo, may politiko ay pangay na kailan mo, may iling mo, boy. Uy na, Kumakailan ko hindi na palabog ng mga parkour na siya. No, sige, no. Di ako mga sa likod dito, tanga! Yan na sa likod daw! Mag-gamis na kayo. Ay! Bigyan ka kayo mga... Hindi ka ba? Mga tutulog kayo na tayo. Tutulog kayo na. Uy! Uy! Putang nga eh! Bago ano ba ito na ako? Bakit dahil bago? Tunod si Baba kay Garogi mo? Garogi mo, ano na? Ako, may nabobol kaya si GL. Zombie. Makatapos nga yun, panalo yun. Parkour nga kita ako din Pilipinan. Wala nga, mataragal na Hindi kayo dyan na matitipil si Mokye. Hindi po ba? yung pagkakaroon dahil kapag bago na yung mga kapos. Di ba ito yung atli? Ako din, Pares mo sa dito. Mayaw na ko din. May rebihan. Eh, naman Maricel ba? Ay, rebihan sa ako. Parang nga yung Marcel G. O, yun yan yung Maricel ng tanga ka na. Pinanghirapan ko sa... Tumakas ka, hindi ako hindi makaparkour na. Okay, ano sa second? Sa first. Hindi na niya makaparkour.
Siya mo takot ko na mo oras siya. Kaya talaga tapos sila siya. Naknom ba? Pininan yung mga tao ini. Kaya talaga tapos siya. Naknom ba? Tapos ano? Ani. Ning siya. Yung gano'n, ano, tayo. Iba nga ako kumayo. 02. Bago 49. Ay, hindi. 49 gawin mo. Nalabubot ko. Nakalubod. Yan, tutubod. Beo! Matibay ka na, sis. Ay, sabi. Hindi mo pa na Kailangan. Ay, puta ka, iba. Alam? Yung dapat yan, ano? Carmegina. Ring! Ito! Ah, sasaksakin niya ako. Siyasak naman ginasura. Ah! Diyan, diyan. Sabi na, naiumpal ko ng ani. Nagwat na, hiling, sabi. Yung nailing. Tapos ba? Tapos nga, dulo na nila ko. Talakas na pala nung ako sa pagkakas. Jonah. Pero maparkour mo sila yun na. Ang ano niyo, libak sa kapo. Umagbuwa. Dahil dumasal super. Eh. Wala ka nga, di ka. Yo. Space. Lahat ako naman yung gusto ko nga, parang hindi mo magamit. Di pa ako na kinuha na dyan nila sita nga. Nga di, upa ka? Upa, magdan ito. Magdan ito yung nadaw ko. Ibaba niyo, ibaba. Uta ka? Ha? Uta ka? Uta ka? One down. Yung sibusubnok nga, Ay, sibusubnok. yun. Huwag ka daw. Tawag ko para yung mga Sabi lang, wala. Ay, hindi. Bulak pala. Wala kita. Bumbon mo yun. Mga ano na mga ano. Ibig. Uy! Sumpa. Ah, tingnan ko. Parang. Parang. Pagkitabi. Gusto rin yung mga gusto. Uy! Ah! Medyo na naman Europe, ha? Ay!
Ready? Ayun. Maganda yung mga kayo. Eh, bumba. Hindi mo pa pick. Nakawag ba una? Wala mo kung siguro. Lunch. Huwag mo naman sama ko kung tuyo. Ay, eh. Huwag ka nagliman ko mga. Wala. Mga vision ako. Wala yun, huwag na kita yun. Minti na pag hindi mo may basa ko pa. Kasi, Mga ano eh. Ay, di ko Ay, pa nakabor. kasi yan. Yun. Iya. Ay. So, kung nagbilang mo, nakabuha mo nga yun. Nung bukod bilang yun, ikaw nga sila yun. Nung butig bilang, Anong oras na kayo? Ito mga siguro ikaw. Pagkasa 3. Pag naman sa 1. tawag sa mo. Ano ba? Uy! Mura mo yung magkaroon sa entrance mo. no? Kaya lang yan dyan sa mo, guys. Bumalik ka. Ano na sa napaka? Ito, wala ko dito ng mga makukuha. Sa number 11. Magkano? Ang Yan, 1 2. Diba yung kasama ta? Siya nagkaroon sa bato. Si Ma'am Boy. wala. Dara mo so. Kaya na yan dyan sa mo. Ano? Ayun.
Ay, mag-date.